So what's up mga brad, ito po ang inilagay namin sa Twitter tuwing may pagpasit up po sa amin. 2 mylar capacitor sa positive at 1 resistor para sa negative mga brad. By the way mga brad, paalala lang po to namin sa inyo or sa nanonood po sa aming mga videos. Kami po ay hindi electronic technician. Itong ginawa namin ay eksperimento lang po to namin. Subok na po to namin mga brad. Kung napanood ninyo ang aming sound test video mga brad, ito lang po ang ginawa namin. At ito po ang inilagay sa positive, 2 mylar capacitor. At ito namang kulay puti mga brad, ito po ang para sa negative. Ito po ang ginawa namin mga brad, dinikit po namin ang 2 mylar capacitor para po sa positive. Yan, tapos na po natin na idikit mga brad. Ngayon isusolda po muna natin para salpak na lang po tayo agad sa Twitter terminal. At ito namang kulay puti mga brad, yan po ay tinatawag na resistor. Ito po ay inilagay namin sa negative ng Twitter mga brad. So ngayon tatapusin ko muna to para maka-sound test na po tayo at para ring mapakinggan po ninyo kung ano po ang tunog nito. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker with contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287 o unsay ginahalat nimo karina. So ngayon simulan ko na to pag sit up mga brad. I-fast forward ko na lang to para mas madali po tayo mga brad. It's like you pull me in just to push me out. At yan po ang inirekomendar namin ni Mr. Customer, yung PE1250 na crown mga brad. MCV Cebu, the best! You raise me up, girl, just to break me down. Hold me tight, then gaslight me so you can let go. You keep playing games, girl, with my heart. And I'm constantly out here on the move, just trying to stay in the game, make no mistakes along the way. So ngayon tapos na po ang isa. Ito na naman pong isa ang tatapusin natin mga brad. At yan po ang crown PE1250. You don't like to lose, so you gotta cheat to win. Whoa, So ngayon lagyan ko muna ng aluminum corner guard mga brad. you keep playing games, girl, with my heart. And I'm constantly out here on the move, making the same mistakes that I've always made along the way. At yan po ang kaniyang driver unit mga brad, BCS 400 Broadway. When I think I got you figured out, you go change the rules again. You don't like to lose, so you got to cheat to win. You don't like to lose, so you got to cheat to win. At isabay lang rin to natin sa pag-sound test mga brad, yung miniscope na D15, yung kaniyang Manix na brand. I didn't think I'd run into you last night. Igo na day igo. Isa
Kagwapo ang DJ, nindot ang tukar. MCV Cebu Box Maker.